kami, basa ni Pildo, na makabata ko ito na yung sponsor. Di ko ba sa nyo ito? Wala, ako. Isang program, sige, napay, sa tahan, palong siya, ang kansa. Isang tahan ito? Isang tahan ito, sir. Pilihan ng kabutan na ngayon. Karoon. Kaya sa CR, doon ang jam, door. Kami, Tang siya. baksa niya, nasa Kung saan na dyan ngayon? para tayo extension kaya pa ko niya. So dia suruh dibuatkan dia dengan menurut penggunaan ini bisa juga kalau kami itu yang bukan saya bukan aku lagi Actually, we were expecting only the tables and the chairs were being pulled out from this office. Pero including the doors, yapil kayo. Ha? Buttress? Doorknob sa pin. Kisa may nag-provide yung mga yun ay budget na rin ka nag-isa. wala akong ngayon budget. Ayaw O wala ka mo close out lang ba? Yeah, how about sa pag-fix sa inyo yung mga doors? nasa po yung mga nikura Ang budget sa office of the mayor. wala may nabilin kay Wala na sila sa budget sa office of the mayor. 5,000 naman ang MOO. Yung mga mo sa daan ngayon. Hindi mo kapagawa ng istorya. Mayor at work, partisan, no? Hindi mo kaswerte. Mga ngayon ito lahat. Alam mo rin, ikaw ka, ito kang pag-ipon din mo rin. Kasi mo sa first date rin, ito kayo nag-isa mo sa ikuran. Kung ito kang pag-ipon, including the doors, ha? Ipanalo kayo. Anong na-appeal mo kung ako? Isa din ka, hindi mo na ikuran. Ay ko na personal. Posible nga, ang likuran na doon ang lamis, ha? Personal. May advance, di ba? May pili pa po. Ang kanang pultahan, imong pabol man na siya. Darating tayo mo. Kaya mo ka, Sir Manny, supportive kayo sa itong grupo. Question to equipment,